Earth Vlog! Og pandesal, init pa kaya siya. Ano siya pandesal sa Mindanao? Mindanao. Arty-arty mo talaga. Ang arty-arty mo ah. Strogon. Oh, di ba no? Ato na sila. Van na magban na join mo na Paborito na ito manday. Pasunod o Columbio pa. I-check ang driver kung driver ba siya o okay na. I-check na ang driver.
So, what is your feel, Lian? Lian, what is your feel? Tubag diya. Ayan. So, magkualan mi diri sa Pikong Bola mga 2 hours lang mi diri kay maato na po mi og La Palmera. So, nagbaktas-baktas na mi og 1 hour. Padulog Falls. Sakap tayo ng hagdan. Tawag ka. Nandiyan ang falls. Dito ng falls. Falls. Ano po? Ito ng falls. Maliligo muna kami ha. Diyan muna kayo. Bye-bye. So mag-uwi na kami sa ano. Maato na kami sa dahil na destination sa Colombia, Palmera. Pagpunta kami doon. So tapos na kami maligo. Doon na naman kami sa ano, sa Palmera. So, bye guys! Destination ako sa La Palmera. Palmera, Colombia.